Good morning, guys. Good morning, mga kaibigan. So, ngayon ang oras po ay nasa magsi-6 na po ng umaga. So, ayan. Bigay ko itong mga kanin namin na panis. Napanis na. Bigay ko sa mga manok para mapakinabangan nila. Bigay ko sa kanila. Kruk, kruk, kruk. Kruk, oh. Anong ginagawa niyo pa dyan? Para kayo mga bingi. Ayun, bisog siguro sila. Ayan. Kain nyo. Yung iba ayaw magsilapit. Dami kasing iniwan ditong pagkain kaya busog pa yata sila. Lagi kasi silang may pagkain na iniiwan lang dyan. Pero kakainin nila yan mamaya. Ayan yung iba. Medyo maano pa kasi. Nagsisix pa lang. Ano? Busog kayo? Ha? Busog kayo? Yan kasi ang dami pong pagkain nila. Yung iba nandoon sa likod. Ayaw man magsilapit. Kasi midnight na sila napakain kagabi ng asawa ko kay nabisi man. Okay, magsaing na tayo. Dito ako nagluluto sa uling. Mag-init ako mga kaibigan ng tubig. Tapos, initin ko po yung kanin namin kagabi. Kasi sayang din ng tirang kanin. Yung anak kong bunso, humingi ng pera sa akin ng maaga kasi nagugutom daw siya. Bibili daw siya ng pansit. Pansit na luto na. Kasi siya po yung nag-igib ng tubig kagabi. Kasi madalas nga ako nahihilo kapag sunod-sunod na gabi na ako ang nag-iipon ng tubig. Kaya kagabi, tsaka ng last night, siya din nag-iipon ng tubig. Kaya ngayon matutulog siya. Pagkatapos niya mag-breakfast,
Maya-maya matutulog na yan. Ayan po, pinuno niya yung mga drum, planggana, yan. Yan, puno din yan. Pinuno niya. So, may panglaban naman kami, panghugas, pangligo. Mainit yung handle. Kasi hinawakan. Yan, mainit na yung tubig natin. Dito tayo magkape. Ito yung langgam. Wait lang. Ay, naku, memeng. Mag-boiled egg tayo. Ano bang ibang itlog nito? Anoy? Boy? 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 Tanungin mo nga si Papa kung may itlog pa doon na pwede kunin. Tanungin mo si Papa mo kung may itlog pa doon na pwede kunin. Mag-boiled egg tayo. Lima lang kasi ito. Mimi! Ay, gutom na. Gutom na ang bata. Gutom na ang bata. Gutom na ang bata. Gutom na. Likot-likot. Gutom na. Gutom na. Gutom na kayo. Nasaan si Yuda? Nasaan si Yuda? Ay! Ano yan? Ano yan? Ba't nanunulak? Nanunulak man? Oh, ay! Ay! Ayaw. Bakit? Pengin ng itlog mo. Nga, mag-boiled egg tayo. Ayan pa, kulang. 5 lang yun. Ayan pa, kulang. Mga 10 pa. Naubos lahat. Isama mo na yung 2 mong itlog. Ballpen. Meron doon ba? Ballpen. Hindi ka kay John Bert. Sabi wala lang nga. Meron pa yan. Meron ka pang 2 itlog. O meron pa nga 2. O. Bali, 4 na. Pag binigay mo yung isa, ay yung 2 mong itlog. Dalagdag natin doon. Sige nga, lulukulan na yung ibo na. O, yun naman pala. Katayin na natin yun. Dahil maraming kalito. Maglimlim na siya. May nangitlog pa doon sa, sa shop ng manok. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 itlog. Idagdag mo kayo yung 2 mong itlog para 10. Hindi ka papasok, Jazz? Bakit? Ha? Ayan, pag na-notice niya po mga kaibigan na nagbibideo ako, aalis yan. Tingnan niyo. Umalis. So, eto guys, papasok siya ng
Umaga hindi siya pumasok kasi may tinapos daw siyang activity. Ayan. Ito din po guys yung pangalawa kong anak. Yung naka-uniform. Ayan. Papasok din siya. Ito pamangkin namin to. Papasok din yan. Umuwi ng tanghali. Pero kadalasan hindi sila umuwi ng tanghali. Doon sila sa school nagla-lunch. Nagbabaon po sila. Pero ngayon naisipan niyang umuwi. Ayan, tagal makaalis. Tagal sa salamin. Ito naman lang yung mga manok ni Papa. Gusto na naman pumasok sa bahay. Dumi-dumi na naman ang sahig. Ayan si John Bird as usual. Ang gawain, mag-ipon ng tubig. Ayan ang masipag na bunso. Nag-iigib na naman ng tubig. Ang daily task niya. Kaya maghuhugas ang kanyang ate. Kaya iniigiban niya ng tubig yung container sa loob. At yan si ate din. Maghugas ang kaldero. Para makapagluto na ako. At yan yung sinasaing ko. Gabi na kami late na kami nakapagluto. Grabing gutom. Ay ba, nagugutom na ako sa agad. Buti nga nagugutom ka. Pero sa school nila ako nagugutom. Ay, paano talaga ako baka na rin? Ngayon, gutom ka na. Kasi akanin. Bakit hindi ka kumain kanina? Kaya man gutom mo ako niyan. Kaya man, diba? Hindi ka nag-rice? Di ako nagkanin mo niya na aldaw. Kaya man, sa cook ako. Para man yan ngayon ako ng cook. Sobrang buhaw na ako. Wala ka. Tapos wala na akong tubig. Acid ka niyan. Nag-soft drink ka. Ano ko kaya? Ayan, may usok. May Tigdara usok kong, galing ang din. tigdara kong, tubig. Kalahati ilang tumbler ko. Bakit? Kasi nga, hapon na naman ako pumasok. Tapos, ang dami naming tira. Ngayon, ang daming uminom doon. Ha? Nakiinom sa tumbler mo yung mga kaklase mo na naman. Sobrang init kanina. Ewan ko sa kanila. Eh di wala ka ng tubig. Sari-sari ng ano doon. Laway yung nandoon. Init sila. Ngayon lang, nag-iis ng tubig. Yun lang, nag-iis na. I feel like dying. Ininit ko yung kanin. Tapos, magluto ako ng ulam na. I'm going to die. Sobrang gutom na talaga. Kapandok mo. Tama na. Kamukha mo yung Tama, anak ni, maluto na kita. ni Pacquiao. Okay guys, magluluto na tayo kasi. Magluluto